Beautiful life once again, my dear. Wais na balileng. So, today nagpa-deliver po tayo kasi medyo masama yung panahon, hindi makakalabas. At dumating na po ang ating delivery. Our order has arrived. Pero, let's check. Okay yung pork, but I'm not happy with the fish that I ordered. Hindi siya fresh. Kita-kita naman. The tilapia, even the tilapia, lahat ng signs na hindi siya fresh and nandito, all the signs. Ano kayang gagawin ko? Ibabalik ko ba? Nakakagalit ba? So, anong gagawin mo kapag ganito yung dineliver sa'yo? This is the galunggong. Ito yung galunggong na sinasabi nila babae. As you can see, butas-butas na yung tiyan. Di pa na, hindi, nalinisan na pala, tanggal na pala yung kanyang hasang at bituka. But then again, hindi nga siya fresh. Pati yung tilapia, kitang-kita malambot, mapula ang mata, butas yung tiyan. So, gawa na lang natin ng remedyo. Unahin natin tong galunggong. Ipapaksiw natin siya sa maraming luya. Maraming luya kasi pantanggal nung kanyang lansa. Kasi pagka hindi na fresh ang fresh, asahan nyo, masyadong malansa yung amoy niyan. So, yung mga ganito na hindi na fresh, ang gagawin natin ay ipapaksiw natin sa kanilang ipiprito. Ganun lang yung magiging luto niya, hindi pwedeng sinabawan. So, this is our tilapia. Ayan, piniprito na natin siya. So, there's nothing we can do na iba pang luto. So, again, we're going to use luya kasi pag prito natin siya, lalagyan natin siya ng sauce para medyo masarap. So, we're going to grate our luya, our ginger. Ginigrate na natin tong luya. Kahit na mahal yung luya, kailangan natin gumamit ng mas marami kasi nga para mawala yung amoy nung lansa nung hindi masyadong fresh na isda. I bought this luya for 40 pesos, napakaliit lang. So, kalahati lang yung gagamitin natin. Ayan, we are now sauteing the ginger. Kailangan natin siyang isaute igisa sa mantika kasi para lumabas yung kanyang aroma. Same with other spices. Sibuyas and bawang ay inad na rin natin. Yung luya, katulad ng sili, kapag niluluto mo siya sa oil, ay mas lumalabas yung aroma niya. So, ayan. And then, medyo iba-brown lang natin yung ating ginger, and then ilalagay na natin yung ating other ingredients, including the oyster sauce na siyang magiging panlasa nitong ating sauce. Nakita nyo ba kung gaano kadurog yung tilapia? 3 piraso yan, tapos itong pinakahuli siya na yung pinakapangit yung naging itsura. Ganun talaga, pag hindi masyadong sariwa, kitang-kita nyo, napakahirap niyang iprito dahil madaling madurog. So, again, kasama ng remedyo, papagandahin natin siya using our gulay. So, we have our bell peppers, meron din tayong siling haba o yung panigang, kaya lang medyo hinog-hinog na siya. So, ayan, kaya hindi na siya green na green. But then again, ito yung magpapakulay at magbibigay buhay, of course, sa ating dish na tilapia and oyster sauce. So, ayan. Ayun ang aking remedyo. Huwag masyadong stressan ng buhay. 'Di ba? Lutuin natin ng masarap yung ating luto kahit ano pa yan na meron tayo dyan para maihain din natin ng masarap. Hindi ko na nabidyohan ng diretso kung paano yung kanina at naging ganito na at na-add ko na yung mga ingredients. Meron ako na unang video nito, so panoorin nyo na lang. So, ayan, ayos na, naluto na yung ating sauce, and we're gonna add on our fried fish. Again, my dear team, Wais na Baleleng, please click the I button so you can be directed to the video I previously made regarding tilapia and oyster sauce. So, ayan. Ilalagay na natin lahat nung 3 tilapia. So, nilipat ko na because yung sauce niya ilalagay natin dun sa 3. And mag-iiwan ako ng konti sa kawali because we're going to saute our cabbage. Meron akong hiniwang cabbage para sa mas magulay na buhay pa. So, gusto ko ganyan maraming gulay,
plus fish. So, lulutuin lang natin to ng mabilisan lang kasi mabilis lang din naman maluto ang cabbage. So, ladagdagan lang natin ng konti pang water plus oyster sauce. And then, we're going to have it simmered. So, ayan. Medyo luto-luto na siya ng konti. So, ang gagawin natin dito, hahatiin natin siya. Ibubukod ko yung half of this cabbage and then yung half na matitira dito sa kawali, siya naman nating lalagyan ng ating brown rice para magkakaroon na tayo ng stir-fried veggies plus meron na tayong rice na toppings. So, ang sarap niyan. Ganyan yung style ko kasi para yung anak ko kasi gusto ng may gulay din na dish. So, yan. Hindi pwede kasing isasama na doon sa merong fish because syempre may tinik-tinik yon. So, dapat yung ating rice free of any fish bones. So, ayan. Ayun nga guys, hindi ko na kailangang isoli pa, hindi ko na kailangang magalit. Bagyo, pandemic, so hayahay na lang ang buhay natin, huwag pa stress. Ayan, okay na yung ating tilapia in oyster sauce plus our stir-fried veggies and of course, ang ating brown rice. At tawag namin dito Mongolian rice kasi parang yung style niya, yung parang the way Mongolians would do it. So, ayan ang aming favorite. Let's eat! And to continue with our paksiw, ayan, generous amount of luya plus maraming bawang. Lagyan natin ng maraming paminta. And then, lalagyan natin ng suka and sili para maalis yung talagang lansa niya. And then, yun, papakuluan lang natin. Sandali lang din ang pagpapaksiw. Huwag nating hayaang matuyuan ng todo. Pero ito naman hindi as paksiw na yung maraming sabaw, no? Because I'm planning to have this fried kasi nga hindi fresh yung ating galunggong, yung babaeng galunggong. So, sandali lang na luto, konti lang yung kanyang sabaw. Paiigahin na rin natin. And then, after this, kapag luto na siya, we're going to have it fried. Yun, huwag masyadong pa-stress again. Hayaan mo nang medyo hindi sariwa yung ating nabiling fish. Huwag na nating isole kasi ganun din, so much trouble. So, gawa na lang natin yung paraan. At least makakakain tayo ng isda kahit na bagyo. So, ganun lang, may dear team wise na baliling. Huwag masyadong pa-stress sa buhay. Let's just chill and lagi namang pag may problema, may solusyon. So, here it is. Luto na ang ating pinaksiw na galunggong. So, for dinner na to, so ang ating iluluto for dinner is ang ating pritong pinaksiw. Pinaksiw muna and then pinirito para mas masarap siya. At least isipin nyo na lang, kahit hindi siya masyadong sariwa kanina, at least hindi tuyo o daing yung kinakain natin. Kasi masarap pa din na makatikim tayo ng pritong isda. Pinaksiw na, pinirito pa.